let's review itong Ludus game. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to our YouTube channel for your NFT Playtoy reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! So ito guys, check natin itong Ludus game. So meron silang social pages, meron silang Twitter account, Ludus Game NFT, pati yung website nila is ludusgame.com. So dito nakalagay Twitter, YouTube, Telegram at Instagram. So wala silang Discord as of the moment na pwede kong i-share. Pero dito sa YouTube account nila is meron silang AMA. Very docs po yung team nila. Nakikita ko rin sila sa Twitch. May mga pa-AMA session sila. Doon medyo puro Spanish yung language. Pero dito sa kanilang YouTube account, nandito yung English interview nila. And I'm sad to say na late ko na ipakita to sa inyo dahil yung kanilang private pre-sale are successful. Sold out na po yung 150,000 Ludus na token. Ang susunod na abangan natin yung kanilang public pre-sale, which is on February 18. 3% ng supply lang ang inalaan nila sa private pre-sale, pero dito, mas madami sa public pre-sale. Yung nga lang, mas mataas na syempre yung buying value nito. Okay? Nasa 0.6 USD na, unlike nung private pre-sale, 0.5 USD. Tapos, 3 days after that, Pancake swap listing at 0.65 USD. Hindi ganun nagkakalayo sa private pati public pre-sale. Hindi nag times 2 agad. Siguro mga around less than 20% na gain pag ikaw ay bumili sa private pre-sale dahil walang vesting period po siya. So, ano ba tong Ludus game na to? So, ito yung mga game features niya. Play to earn, PvP Arena, Coliseums, pati Marketplace, P2P. So, kung di nakakamali, most likely PvP ito na may konting mga daily quest na PvE para ma-improve yung NFT nyo. Kaya ako nabanggit na PvP kasi mo likely, gladiators ito. Ang tawag dito, gladiadores. So ito yung mga artwork nila. So based ito sa medieval empire siguro, kaya may kita nyo halos mga old kingdoms na nandito, Italia, Hispania, Gallia, pati mga Dalmatia. 12 Coliseums daw dito, medyo mabilis lang Mababasa niyo naman yung mga details dito. Medyo mabilis na yung pag-andar niya. Yung tokenomics niya, 10 million tokens lang i-release kaya medyo may kamahalan yung buying value niya, at around 0.6. Pag nilabas na sa public, 0.65. So fully diluted market cap niya is mga around 6.5 million agad. Pero more likely mga less than 1 million yata pag ito ay tatanggalin natin yung mga nakalock na token. So, 62.5% ay nakalaan sa rewards. Ito yung gusto ko. Kasi alam ko, Oracle 2.0 siya, which is mamaya i-discuss natin mamaya. Pag mga ganun kasi, yung mga sistema ng laro, kailangan mas madami yung rewards. Then, 10% for marketing and airdrops, which is locked for 1 month. Then, 12 months siya linearly vested. 6% sa development team, which is locked for 1 year. Tapos, nabanggit nga natin kanina yung private pati public pre-sale na 100% makukuha upon TGE. So yung liquidity pool nila 8% lock for 1 year. Ay nantitinan natin, dapat nakalock talaga yan for 1 year. So yung roadmap nila, way back quarter 2021 pa ito nag-umpisa yung idea, yung team formation, pati yung official name, pati yung pagpaplano ng economy. So nung quarter 4 2021, nandiyan yung mga art design, yung pag-create ng white paper, pag-launch itong website na to, pag-create ng mga social networks, pati ng contract, pati yung mga DApp na yan. So ngayong quarter 1 2022, yan, nagkaroon na nga sila ng private token pre-sale, tapos i-audit yung kanilang kontrata, pag-open ng marketplace, then pag-pre-sale ng mga Coliseums, pati yung Ludus, then public pre-sale, magaganap to on February 18, tapos pag-release ng tokens sa mga exchanges, tapos yung private beta at pag-start ng sale ng NFT chest. So, quarter 2, 2022, pagla-launch na ng official game. Betting system, i-implement din to, pati yung weekly tournament nila. Gladiator ranking, special events, game improvements, pati mga new NFTs na Ludus. On quarter 3, 2022, pagka-create ng Senate, ito yung governance function nila. Tapos mga special events, scholarship options, rework of dual mechanics, magkakaroon sila ng esports, then new NFTs equipment as well. On quarter 4 2022, special events, new NFT Coliseum, pati pag-implement ng Senator's proposal. Yung Senator sila parang ito yung mga DAO nila. So yung team nila, fully docs naman ito guys. Yan.
Very visible sila, pinakita ko rin kanina sa YouTube account nila na nagpapa-AMA din sila. Walang tinatagong muka. Yung white paper nila, pwedeng Espanyol, Portuguese, or English. Siyempre, English tayo, no? Wala naman Tagalog. So, nandito yung details ng Ludus game nila. Yung Ludus yung mga NFT. Yun yung tawag nila sa mga gladiators siguro. Pati yung token nila, Ludus din, yung token nila. Yung PV nila is more likely, isasadyo yung gladiators nyo sa mga dangerous mission. Pero yung PvP battles talaga inaabangan ko dito kasi gustong-gusto ko yung mga skill-based gaming na yan. So, ito nga, yung PvP nila, ito yung PvP The Arena. Yan. So, dito pwede kayong kumita via fighting some animals, tapos yung mga duel matches, death match, pati mga battle royale nila, aka survival mode. Ang problema dito, kailangan nyo magbayad ng inscription fee. Okay, siguro parang ito yung bet mo pag pumasok ka dito sa PvP mode. Pero sabi nga nila, kung ayaw nyo naman ng mga PvP na yan, pwede pa rin kumita sa PvE. Yung gladiators nyo ay isesend nyo para mag-collect ng mga important resources for your progress in the game. Pwede kayong mag-choose ng mission dito, either send them to explore new lands, may pag-battle kayo sa mga militias, or mga conquest campaign. Dito magkakaroon kayo ng mga loot rewards. Yan. You can earn gold and resources which will help you craft NFT items or armament na pwede mong gamitin ngayon sa PvP at maging arena champion. Ito yung mga skill missions sila, training with a weapon master, tapos workshop apprentice. Yung reward sila is via Ludus, yung governance token. Yung gold naman is the in-game currency, pati yung mga crafting resources na pwede yung gamitin sa pagka-craft syempre ng mga NFT items like weapons. May betting system din sila na pwede kayong mag-bet sa favorite yung gladiator kung sinong mananalo. So yung mga gladiators natin, no, galing sa iba't ibang empire daw. Ayan, no. So ito yung mga artwork nila. So 12, kung di kakamali, no? Or 10 pa lang, based dito sa ethnic group na nakalagay dito, ang magiging origin ng mga gladiators natin. May mga classes po yan, no? Trasho, Caesar, Recario, Provocator, Murmillo, Secutor, Crupellarius, Cestus, Lacurius, medyo mahirap kasi yung mga pangalan nila, no? Hoplo, Machis. So, iba't iba po yung mga attributes niya, pati mga strength and weaknesses nila. They're also evolving as well at may cost po yan, no? Pag nag-e-evolve, pati pag pupunta sila dun sa arena, may mga entrance fee yan, nag-iiba po yan, bawat level up nyo, okay? Maganda dito, hindi nyo may exploit na mag-battle ng mahihina. Kasi sabi dito, you can gain experience, no, by fighting level 1 kung level 1 ka. Level 2 kung level 2 yung kalaban mo. So, hindi ka pwedeng magkaroon ng experience pag kinalaban mo siguro yung mas mababang level kaysa sa'yo. Pag trip nyo naman maging craftsman, no, may mga level up din dito. Okay? So, nabanggit nga natin kanina yung mga apprentice program nila. No? Yan, NFT Apprentice Craftsman. So, pag magle-level up ka via skills mission, then, syempre, magkakos ng Ludus as well pa nag-e-evolve dito. So, ito yung iba't ibang NFT items na makikita nyo sa game. O, yan, mga weapons, pati mga shields, pati mga helmet at armors. May mga NFT lands as well na ipamimigay dito. Pwede kayong mag-acquire ng Domus Aurea NFT. So, itong NFT na to will increase your capacity na magkaroon ng mga gladiators at craftsmen. Kasi sa una, makaka-receive kayo, hindi siya NFT ng Domus, hanggang 5 slots lang po ng gladiators or craftsmen ang pwede nyong ilagay po dyan. Ito yung nabagit ko kanina 12 Coliseum, kaya akala ko 12 yung ethnic groups nila. Pero pili ko ito isa sa mga medyo mahal. Kasi as they said here, no, the value of the Coliseums will rise very quickly to avoid that they remain in the hands of a few players lang kasi ang makakuha nito. So, more on, ito yung passive income sa larong ito. Okay? Then, magkakaroon din sila ng marketplace as well. Tapos, ito na yung economy nila para makita natin. Okay? So, gusto nga nila maging dynamic, na pwede mag-enjoy ng lahat, magandang narrative, pati yung technology. Kailangan din nila i-explore. This was set on a Roman Empire, no? Yung gladiators na labanan. Then, yung economy nila is based sa Ludus token. Tapos, meron sila dito, no, na mga ROI, income expenses na nakakibat dito sa Oracle 2.0 nila. So sa income, may kita dito kung magkano yung kikitain. No? Habang tumataas daw yung level ng inyong mga gladiators, tumataas din yung amount, no, ng makukuha yung rewards.
Even yung mga craftsmen natin, pwede rin magkaroon ng kita dito. Kasi yung mga craftsmen na will repair items, heal gladiators, tapos mag-mint ng new NFT items na pwede yung ibenta sa marketplace nila. Then nabanggit nga natin yung Coliseum na maaaring magbigay ng passive income kasi yung mga fees na ipapartake doon sa mga fights na yon ay makakuha doon sa mga owners ng Coliseums as well. Siyempre, kung may income, may expenses. So, ito yung mga burning mechanism nila, siyempre. Tapos, merong mga lifespan. Okay, yung NFT Gladiator, lifespan niya is 99 days. Yung mga items dito, 50 uses, 50 tickets naman yung mga entrance fee. So, nandito, nakalagay naman lahat. So, meron siyang burning mechanism as well. Hindi siya yung may NFT ka na unlimited na siya, hindi. Okay? Importante yan sa economy ng laro para patuloy na merong gumagastos. Dahil doon na napapansin natin, lalo kung Oracle or kahit di nga Oracle, na pag may NFT, nandun lang kubra lang kubra. So, kailangan may burning mechanism para yung economy ng game ay tumakbo ng maganda. So, based on that, nandito yung ROI projection nila. So, mga 48 days daw. Okay? Assuming na 50% yung win rate. Tapos, magta-times 2 lang yata pag 99 days. Okay? So, at least ito nakikita ko dito, achievable siya. Okay? Tsaka medyo pang mid to long term. Kasi kung 99 days yung ROI, tabagit nga natin, the shorter the ROI, the shorter the economy kasi. Pero dito, medyo pinapredict nila na matagal yung ROI talaga. So, kung medyo maganda yung win rate mo, 38 days. Kung lagi kang nananalo, 24 days, which is impossible naman yun, di ba? Smart contracts nila, 2 tokens, BEP20 at BEP721, which is i-audit naman ito. Dito nila din ilalagay at i-renounce din pala nila yung kanilang ownership via Open Sepeli, which is good. So, nabanggitan natin yung token distribution kanina. So, yung Oracle 2.0, ito yung maganda to i-explain. Alam niyo naman ako, medyo may bias na rin ako sa Oracle kasi hindi nagtatagal eh. Pero, may bago kasing update pag mga Oracle 2.0 na yan. Nakakita din natin ito kay Ancestral Legion. Basta may burning mechanism, they think that that Oracle will last longer. Okay? So, ito daw yung makakapag-fix ng issue. Yung Oracle doon sa volatility ng price, then ibabalance out siya nung burning mechanism na nabanggit natin kanina. So, yung roadmap, nabanggit na rin natin to kanina, pati yung development team. Ang importante dito malaman din yung AWS servers. Naniniwala sila kapag maganda yung infrastructure mo sa una pa lang so na kayang i-manage yung medyo madami ba na transaction. So feeling nila magiging maganda yung laro. So kaya nila ginawa tong pag-hire sa AWS servers from the very beginning. Okay, yan ang nakikita natin sa mga game Pag pumasok na dyan, congestion, tapos nagkakaroon ng mga bugs. Okay, sana walang bugs to in the future since hinire nila yung AWS for that. Then itong Ludus Senate, di muna natin to i-discuss pero ito yung parang mga down nila. So matagal pa naman to ma-implement. Kaya pinapatambay ko kayo sa Twitter pati sa Discord nila. Wala pa pala silang Discord sa Telegram para ma-update tayo sa mga bagong information. And yun lang guys, nabanggit ko naman lahat siguro sa white paper. Medyo didiscuss din natin isa-isa para if ever mag-i-invest kayo dito, lalo't papalapit na yung kanilang public pre-sale, ay maayos nyong mapag-isipan ba kung saan nyo dadalhin yung pera nyo. Pero always remember, kahit nakita nyo yung good points, yung bad points, always risk an amount that you can afford to lose lang and enjoy lang natin once magkaroon tayo ng NFTs dito. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!